Okay. Kare. Welcome to Love Lines. Nilama sa asin tapos nabanlawan na. For kalabasa, sitaw, pechay, eggplant, peanut butter, saka gata. Ikalawang gata. Yung pork na nilama sa asin at binanlawan ng maigi sa tubig, running water. Pag nilagyan ng tubig, nagkukulay yan. Ate, saka kakang gata. Hanap niya. First extra. Ayan. Kompleto na siguro ito. Kalapong powder. Glutinous rice flour. Tubig. Lumambot na yung pork at magigisa na. Olive oil ito. Corn oil lang lalagyan. Ay, akala ko tuyo na. Sabi ko na, may tubig ang gilid. Tama na. Okay, tama na. Kasi may mantika na yung pork. Pati haya parang gumalo. Wala sa ba? Bawang, walang sibuyas, bawang lang. Ay, ang cool. Hindi ko alam kung may natira pang pork dito. Next. Oops. Yung pangkulay. Yung ko na pala siya. At red hair. And bagoong. Bari-bari. Matik na talaga ng Di ko alam baka mamaya natira pa. Yun. Kalabasa, sitaw. Hello. Diba sabihin mo mabango? Hamot. Mamot. Marang hamot. Siguro kailangan ko na lang pang tulong dito ng hamot. Magic! Kapit ko, matalo naman. Ito din lumambot na. Madali. Madali lang. Wak! Mix. Wow, ang ganda ng color. Ilalagay yan. Lalagay yung sabaw na pinagkuluan ng pork. Lagay na natin na. Masarap na susunod. Uy, di natin pa naman doon. Nilagay na yung first extra. Yung pechay. Pwede naman.
Para lumambot. Kasi ang peche, naramdaman ko makulang. No more. Ano ba? Garlic powder yung garlic powder. Huli yung peanut butter. Ganda na ng kulay nung naglagyan ng gatang first. Kasi ang pinakalitan sa kanila rin, ang bago. Uy, ano na siya, kumukulo na. Kulo. Paglang ko eh. Lulunod ako ng peanut butter. Pag malambot na yung mga gulay. Kasi iba yung may... Ayaw matunaw yung peanut. Yan. Yun, peanut butter. Peanut. Nasaan na? Matunaw na. Peanut butter. Ang palapot pala siya. Ang ganda ng color ng baboy. Ng baboy ng pork. Patunaw yan. Tunawin ko. Ano yan, Nanay? Yan. Yan yung glutinous. Kare. Yeah, the curry. Glutinous light lang. Kaya nga may ba, dadagdagan natin ang masarap. Ay, pag nag-ano na lang, pag kumain na lang sa gluto. Hoy! Okay na, luto na. Hindi na mapapanis. Curry. Yan. May bagoong tayo. Ayan, nasa lalagyan pa. Kare-kare, lutong bahay. Kare-kare. Wala nga lang puso. Dapat may puso. Mahal ang puso. Okay, ayan na po. Yung finished product, yung kare-kare. Niluto namin ni Nanay. And sausawan niya ay bagoong. Various pasta. Panimpla pala yung bagoong. Okay. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.